Tuloy mo lang. Matanggal ba talaga? Ayay. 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 Tuloy lang, tuloy lang. Pailing-iling man. Walang isipan talaga. Mahirap-hirap tong puzzle na to. Mahirap-hirap tong puzzle na to. Pero kay Kuya Tonyeng, sandali lang. Ang ina niya, bumalik ah. Bumalik. Bumalik. Tayo dito. Uy. Bumabas yun. Bumabas. Huwag mong labas, malabas yan. Yan, yan lang, nakaganyan lang yan. Oh. Ayay. Wala ka nang kuryente dyan. Wala na. Wala na. Nangalay na. Nangalay na. Kabila, kabila. Ayan, kabila. Mahirapan na. Mahirap-hirap talaga. Pero kay Kuya Tonyeng, sandali lang ito ginawa ni Kuya Tonyeng. Oh! Ganyan, alis lang. Oh! Dali lang ni Kuya. Ano ba gaganyan? Tataas tapos ito na. Tapos Dong! tanggal na. Di pa rin. Di pa rin. Ala, op. Babalik eh. Wow. Bumabalik talaga. Di talaga natanggal. Di talaga natanggal. Di kaya. Op. Ops, wala na talaga.